Ang James ng Pangasinan Chapter 1. Dahil po perform. Konting mga verses naman. Gusto ko nasa stage ako. Halika. Ang Al James ng Pangasinan Chapter 1! So, Al James din tayo. Al James ng Tundo. Al James ng Pangasinan Chapter 1. Tignan mo yung lutam yun. Ito po, Al James ng Pangasinan. Bro. Para sa'yo, Yan talaga yung pinaglalaban mo. Yung gusto ko yung Al James ng Pangasinan. Chapter 1. Okay? So, ano po perform? Konting mga verses naman. Kaya, ano yung sasample natin? Gusto ko nasa stage ako. Pagbigyan mo lang kan! Taga-Pangasinan. Halika. Sige. Al James ng... Galingan mo, ha? Ang lakas ng request. Magalingan. Hindi tayo magaling. Sinasabi mo. Pag hindi, ha? Ito yung mga kakalaban. Pag magaling, okay lang tayo. Pag hindi, talagang saktan. Nasaan siya? Relax. Komportable, bigyan natin ng mic. Halika. Ito yung gusto mo, ha? So, Al James ng Pangasinan Chapter. Pero anong pangalan natin, bro? Pangalan? Christian Rui. Shoutout sa mga Pangasinan Flowers dyan! So, sasamplan mo yung anong kanta ni Al James ang gagawin niya? Yung sumigat na kanta niya na halos lahat naman sikat eh. Talaga. Paborito ko yung gabi. The best yun. Talaga yung malapit. Yung may gagawin mo. Hindi, iba. Okay. Teka, intro muna kita. Dito tayo. Intro. Parang bigyan kita ng tamang dito. Doon ka para kumari wala ka pa. Al James ng Pangasinan Chapter 1, no? Yan ang intro natin, ha? Sige, alright. Handa na ba tayo, mga kasama? Ladies and gentlemen, before we introduce our next act, he's from Pangasinan. Chapter 1. Pangasinan, matingay! Before we'd like to thank our sponsors, Wendy's, Nature Spring, of course, Marlboro, Taguban Village Hotel, and Gnarly. Handa na ba kayo para sa Batikan ng Pangasinan, Chapter 1? Ladies and gentlemen, ready to show you his music. Please give it up, ang Al James ng Pangasinan, Chapter 1! Noren ba kayo dyan? Noren? Gusto kong marinig, malalas. Noren ba kayo dyan? Sabayan niya ako guys, sabayan niya ako. Ang ganda ng lahat. Sa talaan ng buhay ko ngayon, wala akong nakagawin. Are we gonna support? Noren. Alright, show some love, okay? Oh, go, pare, go. Gawin mo yan. Ako dito, madami dito lang. Ako dito, madami. Noren ako, pero fan sarili ka. Tulad ko. Thank you! Oy, suma! Na-excite lang ako. Oh, balikan na namin. Palakpa. Picture. Oh, yan, no? Idol! Kwento na. Palabasin nyo na. Pare, malupit. Palakpakan naman po para kay Grace dyan. Guys, shoutout sa mga Pangasinan Vloggers dyan. Christian Rui. Christian Rui, oo. Sige, hatid na natin. Yan. Kalat ka. Ano yun? Ano yung t-shirt nilagay? Palakpakan na